morning guys, ito na naman tayo, balik trabaho, araw ng Varnish. Tapos na tayo mag-bleach. Hugasan na lang natin to ng lacquer thinner. Kasi hindi natin pwedeng rektahin ng liha. Binago kasi ang kulay, kailangan natural lang. Yan. Okay guys, baka naman pa-like, subscribe, and share. At pahit ang notification bell sa aking channel para mag-subscribe. Salamat mga boss. Okay, game na. Isa na natin to. Yan. Yung hagdan. Napinis na natin to. Pinitiyan ng pastor. Yung pintura na ito. 2 hours later. Later. Yan mga boss, ito na naman tayo. Patapos na tayo. 3 baita. Last. Yan. Isa ito mga to. Finish niya lahat. Doon.